1,321, 1,322, 1,323, 1,000. Nay, sino ka tumatawag kaya po ya? Hello? Sino ito? Nay, si kakain kumaray, nakatawag ka. Apok, ora kita na, mamiss na kaya kumaray. I miss you to kumusta di baro to? Kumayata. Siya? Nadama ka, push-up. Isublik bang kumatay kung kunada ka gitak na taga kawun 2022 kumaray. Kaula. Kunamno napinta sa mga lalaki kang kurang lati maintinar. Ipadas ko ba lang nga paman ipakat tirama ka? Kabarang ka damay wawa. Kung kumaray, apa-apay kaya? Tinom? Arita na tinom, kumaray! Awanin na, kumaray! Hanang! Nag-New resolution na kung kumaray! Inyin nagkutong minum, di sakbay di barong tawon! Kauna! Permi! Una! Permi, yun ko kung nakita tayo, paturay ko nga, saksakay at tidilak ta, dagang araw! Kaya damarik nakbay, hindi kumaray! Well, medyo, agbara-bara, tidalong ko naman minsan, at dati-dati, numisbuak, kulay na labaga. Di umisbuak, di sakbay, di barong taong kumari ka kulay, green mutal. Well, kulay green sa di premium nga, gasolina. Sorga, madanakan na. Nabutak sa amon ti apro kung muna, kiso nga. So, yata, nunyes na resolusyon kong kumari. Well, na mas kumarta pulutan ta. Pork chop, angang madi kumari. Well, pati liver nakpayain. Iso nga, health conscious na nga ro daw. Well, nag-diet kita, puro bulbulo nga, tikang ka nagtata. Well, paturay ko nga, oray lang nga ro ga, agimaka ka, agimeka ko. Puro bulbulo nga. Well, una, pati sugalawanin kumari, inyan nagkaw, aming nga sugalan. Well, naman intira kami nga sugal, hindi sakbay di barutan. Isorting New Year's resolution ko ba, dito sugal, haanan. Well, kauna, awa na, sugal ko rin kami, hindi sakbay di barutan ko maray. Naisalda kami na, ultimo tayo titulo tayo kami, ito yung hindi na nagigandat ta. Well, kauna, bakit ka, imbati ka dyan pagsusugalan. Saldahin nyo ako nakakeda mo. Well, may atawa man, bakit ko tawa makaringgaw? Di naman kita subling, di takan ko na ka. Well, saka ang kanto ko nagkatahanan kung kuna naman, di takan ko lalatan. Huwag kumaray, palaut. Awanin, pati palaut. Awanin kumaray, inyin na kumaray, sakbay di, barutaw ko nakitata. Wala, 28 tayo yung palok ko nga manok kumaray. Well, natin damay. Well, malasaksak. Malmalasaksa pa yung tinakasabat, tiban niya sa kurata. Awanin! Kung kumaray, awanin na. Oh, pero may nga, baliwa ka, jak uminom di ara ka, jak may isuksugalan, jak akpalutaw. Well, apay sino kumati, apay sino katom, dita ka kumaray ka, kayo numanta. Apay ni kumpare. Napang Manila. Apay tulos, subli na nga raw. Tulawas na ba lang? Kagur ka harta! Uray na! Well, nagsukatak na!